Hey guys, welcome to my YouTube channel. This is Kerv Bisaya. Nagbabalik na naman tayo mga kabisdak. So ngayon mga kabisdak, nandito tayo sa dito po yan makikita sa Alcott po. Ayan mga kabayan, mga kabisdak. Ayan, kung alam niyo tong Alcott Mall, so nandito po to mga kabisdak. So samahan niyo ako mga kabisdak, tingnan natin yung mga products nila. Kasi first time akong pumunta dito. At sabi nila, maraming nagsasabi na maganda daw ang product nila sa mga kabisdak. Pang pagwapa, yung mga mahilig pumutik dyan, mawala yung mga tagyawat o ititsira. So, pasok na kayo dito sa shop na to. Ayan. So, samahan nyo na ako mga kabisdak. Taro. So, ano tong mga nandito? Mga offer to? Ito ang mga offer. 50% 50% ito. So, ayan. Ito din 50%. 50%. Tapos, so, ito yung bago naming fragrance diffuser. Okay. So, ito naman, ano tong mga nandito parang bula? Bath bomb with oil. Bath bomb with, anong mga purpose nito? Like mga nito? Pang pa-soft ng skin, pang pa-relax. Saka, pang pa-ano din. Mahilig kasi yung mga bata dito ng color. Okay. So pang attractive kumbaga sa mga bata to. Oo. So nilalagay nila sa sa may so ginagamit to po pang sa bathtub para mabango or pang pawala sa mga like mga stress. So yun ang purpose nitong na to, yung soap na to. Yung maganda sa kanya kasi may oil siya. May oil sa ibang bath bomb. So ano pang mga benefits nito except sa may oil, may perfume? May parang may perfume. Perfume. So ano pa? Pa-soft ng skin. Pang-pa-soft ng skin. So yung mga dry skin, so maganda nito. Hindi maganda yung skin. So ano naman to? Ito, bath salt. Pwede siya sa, kahit sa paalang or pwede din sa bathtub. Same lang yung sa bath bomb na may oil, may fragrance. Okay. Pag may mga, tigas-tigas yung paa mo, may mga crack ka dito. Yung mga Dead Sea. Dead Sea, Dead Sea salt. Ayan. Maganda to. Alam ko to, Dead Sea salt. So, ito naman, grape. So, ito, guava. Ayan, Spanish lavender. And then, orange chili. So, yan po yung mga flavor nila, mga kabisdak. Ayan. So, masama, nagbibiak-biak yung mga nila, yung sa lapalapa. Ayan. Kung baga sa Bisaya, ayan. So, ito na, pang-parelax din po daw ito. So, bumili na kayo nito mga kabisdak. Ayan. Mayroon silang yung Dead Sea salt. Ayan. Nakukuha to sa sa Dead Sea sa Lebanon ba yun? Sa Lebanon. Yan. So proceed tayo. So ano naman to mga to? Ayan yung mga discounted box namin. May 30% tsaka 50% po. May mga scrub na serum tsaka moisturizer. Okay. So ito yung mga discount box nila na mix na. So like ano to siya ma'am? Scrub, ito. Deodorant, and this one. Shea butter. And then, yun. Lipa, and saka oil. So, set na siya, mga kabisdak. So, magkano ang isang box nito? Before, siya? 47 dinar. So, 47 dinar is around mga 5,000 sa Pilipinas, mga kabisdak. Ayun, 33. So, ito naman po ay 33, so around mga 4,000 sa Pinas. Ayan, ito. Ayan po. So, ito naman. Ayan, 25. So, 25 and then ito? 14. 14. So, bakit mas mura to?
sa mga nito, sa mga nito? Kasi dito, ano lang siya, mostly pang-bat lang siya. Pang bat. So ano naman, ano pala to? Bat nectar, parang bat foam din siya. Okay. Pampa-relax. Tapos sa bat balm, Okay. body butter with shea butter na siya. Mm. Tsaka ito, parang soap Okay. and sabon. Okay. Creamy whip. So creamy. So ito pala pang creamy. Ito. Creamy whip na siya. Creamy whip. Okay. Tapos yun ay sabon talaga. sabon talaga. So ano pang mga benefits nito? Yung mga mawawala ang tagyawat natin, mayroon ba kayo nun? Meron din. Ano ba doon? Ano? Dito. Sige. Mamaya muna. Dito. So ito pang Pang body. body. Ayan, lahat mga kabisda. Mga anti-aging daw po. So ano pa? Anti-hair fall, may spray conditioner din kami, body mist. So may mga equipment din pala kayo pang spa, no? Oo. Ayan, like, May massage handle, may massage top. so ito, Ito oil, ito bath foam. abat po. Bath foam, tsaka body. So lahat to ay pang body talaga. Oo. Ito po ay for body care. Shower gel, Shower gel, body may butter. butter, ayan, mga shampoo to. Sa mga naglalagas ang buhok, yun, ganda to. Pag dry hair, ito yung argan. Tapos yung pag sensitive ka, tsaka may mga dandruff, ito yung sensitive. Ito yung para sa dandruff. Oo. Tapos ito pag colored hair ka, tsaka damage colored hair. Ano to naman? Ito mga to. Same pa rin. Ito body mist Okay. na may oil. Tapos Okay. ito massage oil. Massage oil. Asan? Ito? Oo. Pwede ito, siyang massage ito po. oil, pwede siyang body oil. Okay. So, ito. Same pa rin to kanina, no? Oo, massage. Bath salt. So, ito naman. Scrub. Body scrub. Body scrub. Yan, mga bath. Ayan, sabon. Pero sabon. in a cream. So, creamy soft. Yes. Yan yung mga bestseller namin. Shea butter. Shea butter na, ano, 98% siya shea butter. so, tingnan nyo lang yung price, ha, kasi nandyan lang sa baba. Ayan. Coffee namin, slim. Asan? May coffee. Ito? Oo. So, meron din pala sila, guys. Ayan. Kung makikita nyo to ay organic po ito nga coffee. Ayan. Kung sa mga mahilig dyan na magpa-slim, ayan. Ito po yung i-take nyo. At effective po daw talaga to. Itong coffee sugar filling. Ayan. Sugar feeding, body butter. At mayroon din po silang body butter. So, ito naman, ate, ano to? Shea butter din. Shea butter din. Pero nakakilo siya. Pwede siyang i-kilo-kilo. So, ang price po niya mga kabisdak, 100 gram per 5 KD po. So, mga 5 KD nasa mga 800 pesos yun sa Pilipinas, mga kabisdak. Yan po. Stretch mark. Anti-cellulite, anti-stretch mark, tsaka para sa bust. May hand cream din kami, tsaka
hand serum, hand mask, at saka para sa mga sa paa or legs. Ito po yung mga anti-aging collection namin with colloidal gold which acts as a collagen para mawala yung wrinkles. Parang ano siya, parang collagen siya, parang pangpabanat ng wrinkles. May oil, may soap, may bath foam, may day cream, may night cream, at saka may mga face scrub din siya. At the same time, may bath soap din. Bali, ito po lahat is glycerin soap. Hindi siya nagpapadry ng skin. May natural pang-hydration siya sa skin natin. So, kahit bata yung gagamit, okay lang. Kahit sensitive yung skin mo, walang problema. Kasi naka-organic naman siya. So walang mga nilalagay na mga chemicals to. So maganda to sa mga bata. Dahil mga bata na mga sensitive skin, ayan, ito po yung mga dapat isabon nila. Kasi organic po. So makikita niyan may mga art pa. So pang bata yan. Yan naman is Alico soap with olive oil and laurel oil siya. So maganda siya sa mga psoriasis, sa mga may mga very very dry and sensitive skin, mga eczema. Tapos diffuser namin for men, para sa face ng lalaki. Kasi mas iba yung ng lalaki, di ba? Mas iba yung kumbaga yung skin ng lalaki sa face. Kaya may specially made kami na formula para sa panglalaki lang. May face gel, may shaving soap, may face cream, may eye cream, at saka may beard oil. So maganda yan, no side effect ha. Oo, organic siya. Organic talaga. Pure 100% organic. At saka meron din kami aloe or tawas, coconut oil. So ito, Ayan, yan. ito ay alum. Aloe. Tawas siya. Oo, sa Pinas tawas. Yun. Tapos, Organic tawas. Coconut oil, macadamia oil, bestseller na argan oil, tsaka sweet almond oil. Tapos may pang face soap din kami for dry, sensitive, or oily. Alin skin. dito? Ito. Ito for dry. Okay. Tapos next is for sensitive skin. At saka next for oily skin or kung marami kang tagyawan. Okay. So maganda to mga kabisdak. Ang last sa mga tagyawatin dyan, ito yung bibilihin nyo. 5 KD each, so 800 pesos sa Pilipinas. May essential oil. Essential oils din yan, 4 KD, so nasa mga 700 sa Pilipinas. So, Face mask in a cream form. So, ito yung itsura niya. Ito for firming. Kung feeling mo yung face mo ay dry na dry, tsaka medyo magaspang-gaspang, maganda siya. Ito for firming, ito for strengthening, and ito para sa mga tagihawat. tagyawat. Kung marami kang tagihawat. For detoxification. Okay. At the same time, may baby cream din kami for normal and dry, tsaka for oily and combination. Depende sa skin type. Okay. Witch hazel tonic. On the go na tonic. Kung kahit saan ka pumunta na wala kang mga cotton, pwede ka lang mag-spray ng tonic. Immuno serum with vitamin C, makeup remover, at saka yung gold collection pa rin namin with colloidal gold that acts as a collagen which prevents wrinkles. May day cream, night cream, tsaka scrub. And serum. So ano naman to, te? Bale, ito ang clay mask naman namin in powder form or clay form for different skin type din, for sensitive, for with acne, or for normal skin lang. Parang mask lang din siya, i-combine mo siya sa water.
or i-dilute mo siya sa water tapos ilalagay lang sa face. Tapos ito for very dry skin. Pag dry na dry yung skin mo, mas maganda itong collection na to. May face cream, night face mask, eye cream, tsaka face concentrate. So, same lang po mga to. Yes, ito naman is anti-aging din siya with natural hamaya din. One collection din siya. Meron din kami may aloe vera. Tsaka yung bestseller namin, itong dalawa. Ito for anti-acne. Ito for sensitive, anti-cellulose. Anti-cuperous pala. Tsaka para for brightening. Puro whitening. Brightening. Brightening. Tsaka ito yung face scrub namin na wala siyang granules for sensitive at saka para sa may mga pimples para hindi lalo ma-irritate yung skin nila. kabisdak, ayun, dito na tayo, tapos na tayong mag-check ng mga kanila mga item mga kabisdak. So, maganda sa mga mahilig dyan, magpapaganda at saka yung mga wala yung mga tagyawat nyo, yung puminis yung mukha nyo. Ayan, so punta na kayo dito sa Organic. Ayan, so dito lang po to, located po to sa Alport Mall. So ground floor po to mga kabisdak. Ayan. So, yun po mga kabisdak. So sana ay napansin itong video na to. Ayan. Organic, ayan. Walang halong chemical. Ayan. So sa mga hindi pa pala nakasubscribe sa akin mga kabisdak, subscribe na. At paki-like at paki-share na po. So dito na lang po ako mga kabisdak at God bless.